Love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako po si Angelo, bunso sa 7 magkakapatid. Bata pa lamang ako ay iniwan na kami ng tatay ko. Ang nanay ko ay janitor sa isang private school sa aming bayan. Sa napakahabang panahon, doon na kami sa loob ng school na nirahan. Doon na rin kami pinag-aral ng amo ng nanay ko, kapalit ng pagsisilbi sa eskwelahan. Hindi biro ang maging janitor sa sarili mong eskwelahan. Kami ang una't huling makikita sa school para maglinis. Madaling araw pa lamang ay gising na kaming mag-iina para magwalis. Kanya-kanya kami ng area ng lilinisin. Nagpapabilisan kaming magkakapatid sa paglilinis para makahabol sa oras ng klase. Minsan pagtatawanan ka at lilibakin ng mayayabang mong mga klase. Hoy, janitor, linisin mo nga tong kalat ko. Dumadating sa punto na umiiyak ako. Sinisisi ko yung tatay ko kung bakit niya kami pinabayaan. Naalala ko pa noon kapag exam week. Habang nagwawali sa madaling araw, nasa kanang kamay namin ang reviewer na gawa ni nanay at nasa kaliwa naman ang walis tingting na walang patid sa pagwawalis. Minsan nakakasawa na. Nakakapagod dahil naiisip ko na sa dami-dami ng tao sa mundo, bakit kami pa yung ganito? Kami pa yung pinabayaan ng tatay, kami pa yung hindi mayaman. Ramdam ko ang hirap ng nasa ibaba ng lipunan. Ang hirap talaga na maging mahirap. Naalala ko ang unang araw na nakatikim ako ng prutas na peras na bigay ni nanay. Nagustuhan ko yung lasa nito. Naging paborito ko na to. Pero kapag nagkikrave ako sa peras, hindi ako makapabili dahil mahirap lang kami. Kapag mahirap ka, may mga tao pa na hindi maniniwala sa'yo sa mga sinasabi mo. Napakadali mong husgahan dahil nga mahirap ka lang. Pero ang mga pasakit na to ang nagsilbing inspirasyon ko para ipagpatuloy ang pag-aaral hanggang kolehiyo. Inisip ko, balang araw yayaman din ako. Magkakapera na madami, magkakabahay ng sarili, magkakaroon ng sariling sasakyan, makakabili ng maraming peras. My college journey was like a roller coaster ride. Mag-aaral, hihinto. Mag-aaral, hihinto. Nakakapagod talaga pag wala kang pera. Pero awa ng Diyos, nakatungtong ako ng 4th year. Gagraduate na dapat ako pero may isang subject pa akong naiwan dahil sa conflict ng schedule at practicality reasons. Nag-stop muna ako ulit at nagdesisyong magtrabaho para makaipon. Nag-work muna ako sa Manila for almost 3 years. Masasabi kong hindi nasayang ang panahon ko sa dami ng natutunan ko. Habang ako ay nagtatrabaho,
unti-unti ko nang nakalimutan ang pag-aaral. Nalibang ako at natuwa sa perang nahahawakan. Nakalimutan ko na yung pangarap ko na makatapos ng kolehiyo. Siguro napagod na din ako magpatuloy. Inisip ko din na baka hindi para sa akin ang college. Hanggang isang araw, kinausap ako ng mga kapatid ko na medyo nakaluluwag-luwag na sa buhay. Hindi daw sila papayag na hindi ko matapos ang pag-aaral. Sila daw ang tutulong sa akin. Pinag-isipan kong mabuti ang mga bagay-bagay dahil masaya na ako sa kung ano ang meron ako. Napakahirap magdesisyon dahil kailangan mong manimbang sa gusto mo at sa isang bagay na may pangmatagalang epekto sa buhay mo, ang edukasyon. Nakakatamad mang bumalik sa school, pinili ko pa rin ipagpatuloy ang pag-aaral. Inisip ko na lang yung effort ng magulang at mga kapatid ko. Inisip ko na lang din na mas marami akong magiging option sa buhay kapag nagka-diploma ako. At tama naman ang naging desisyon ko. Eto ko ngayon, sa wakas ay nakagraduate na ng kolehiyo bilang guro at handa nang muling sumabak para tuparin ang mga pangarap ko. Hindi na ako pagtatawanan, hindi na ako huhusgahan ng kung sino man dahil kahit papaano ay may narating na ako. Habang kumakain ako ngayon ng peras, naiisip ko, matamis din pala ang buhay at hindi puro hirap. Singtamis ng prutas na ito ang malaman mong makamtan mo na ang iyong mga pangarap. Ako po si Angelo, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Angelo na lang, parang Angelo. mas bongga. Jello! Yan! Jello. Congratulations! You've made it, di ba? Tuwan-tuwa ako sa paraan ng pagkwento mo kasi ramdam namin yung sarap ng peras. 'Di ba? Yung Ramdam namin yung pinapangatas. Oo, kumakatas yung bawat. Ganon. Oo, yung tumutulo dito sa may gilid ng bibig. Ganun Kada eh, kayo. ganun. 'Di ba? Ganyan Ganon. eh. Alam namin yan kasi baboy kami kumain ng peras. Tumutulo eh. Napaka-juicy. Ang ramdam namin yung eksenang hawak mo yung reviewer sa kaliwang kamay at hawak mo yung wali sa kanang kamay. Kitang-kita namin yon. Ramdam namin yung hinagpis mo nung sinasabi mong ang hirap maging mahirap. Ramdam namin yung sinasabi mo nasa laylayan ka ng di ba? Ng lipunan. 'Di ba? Ramdam namin yon. At natutuwa kami sa gitna ng lahat, 'di ba? Gusto mong yumaman ganyan. Pinili mo maging teacher. Congratulations! Diba? Wala lang kasi alam naman natin na yung mga teacher, 'di ba? Minsan nagrereklamo sila na kulang. Napakahirap Oo, ng pagiging teacher. kulang yung sweldo, ganun. Pero sa sobrang pag-value mo sa edukasyon, 'di ba? Pinili mo maging guro. Ang daming pwede eh. 'Di ba? Lalo pa kung pagyaman din lang yung yung pag-uusapan. Hindi mo first hand iisipin magti-teacher ako para yumaman ako. Kasi parang wala pa akong kilalang yumaman na talagang bongga Naging ha. multimillionaire. Oo, 'di ba? Na talagang yung mayaman agad dahil teacher. Yung iba, kaya sila yumaman kasi napag-aral nila yung mga anak nila, tapos kaya naging na yung mga buhay nila, umangat-angat. Pero yung dahil lang sa pagiging guro, parang hindi eh. Correct. Pero Ako din wala akong kakilala na talagang nagpatayo ng isang ng bahay, ng sariling bahay, ng dahil sa kanyang pagiging guro. Kadalasan sakto lang eh. Diba? Correct. Pero sa kabilaan ng lahat, pinili mo maging guro. Ganon yung pag-value mo sa education. Nakakatuwa ka, Jello. Ganun ka I ka-passionate. like you. Ganun ka ka-passionate sa ginagawa mo. And nakaka-inspire. Parang ito nga talagang nag-trigger na naman sa atin na kailangan nating matuto ulit, kailangan nating mag-aaral Mag-aaral ulit. Ayun na naman. Yung Uy, master nyo, ha? Ayun o, tanghenyo. Nag-umpisa na si partner. Nasa step one pa lang. Nasa step 1 na siya. Sabi niya sa akin, busy ka ba? Bakit? Sabi niya, papafill up ko sana to sa'yo eh. Tapos nakalagay, recommendation for, ano na nga nakasulat? Hindi ko pa nabasa. Recommendation para makapasok sa Ateneo. Taray, Ateneo. Kaya ba ng utak mo, friend? Talaga nga. Ateneo School of Business. Taray, bakla lang to. Mag-Ateneo.
Huwag ka baka mausog. Oh, hindi. Tsaka, next week Wala ko pa nga na, next yun. week ko na, Ano? gagandahan ko kasi reko. Teka ka lang. Huwag mo buksan ha. Baka mamaya buksan mo eh. Mga taga-Ateneo, tanggapin nyo na. May free pa kayo na Oo, commercial. yan. Hindi nyo na kailangan magpa-commercial dito sa lab. Babanggit-banggitin kayo ni Chuper. Yung mga classmate ko nga pala dyan sa The Ateneo. Wala pa baka mausog. Step 1 pa nga lang. Unang papel pa nga lang na yun. Si kaso ko. Baka At least- maging English hero ka Oo, na rin. diba? Baka mamaya, partner Sige, ah. sige ako magsalita. Hindi ka rin, para ka may version magsalita ah. Kasi Kamusta kayo? Kamusta kayo sila, Virgil? baka mamaya hindi mo na kami pansinin at tinista ka na eh. Mga baliw kayo. hindi to nangusog, partner. Ano to? Law of attraction. Oo, Yan, yun diba? nga, nung napakinggan ko yung kwento na yan, medyo nadagdagan yung Desire mo. ko, yung determination ko Oo. na Mas malapit i-pursue. yung Lasal. Doon ako nagtataka kasi sa Lasal ako nag-enroll eh. Sa Lasal ako hindi sa nagko-compete ako ng school Oo. sa, 'di ba? Kasi alam niyo naman yung competition. Kasi mas talaga. malapit ka sa Lasal. Malapit na. Hindi ka ba mas malapit sa Lasal? Parehas lang naman tayo nasa Pasay. Hindi, malapit kami sa The Ateneo. Saan? Sa Mandaluyong. Doon ka magsistay. Oo. Okay. Kasi business pala nila. Lakad lang yun, lakad lang. Tama. Oo. Okay. Pwede. Depende ko saan makapasa. Pag hindi nakapasa doon sa kabila, madaming eskwelahan. Actually, madaming school partner. So yun lang, di totoo yun mga kaibigan. Hindi Yung ka titigil. Yung pagpapahalaga, kasi meron tayong mentality na after graduation, after taking the bachelor's degree, parang akala natin yun na yun eh. Pero hindi pala natatapos doon na kailangan mong matuto talaga araw-araw. Hindi man sa eskwelahan, pero yung experience na Learnings. itinuturo sa atin. Life. Kailangan talaga may matutunan tayo doon eh. Hindi dapat titigil yung eagerness natin, yung pagkagutom natin na matuto. At nakakatawa, alam mo, nakita ko yung struggle ni Jello eh, na parang, nagtatrabaho na ako. Minsan kasi, huwag tayo pumunta doon sa masters kasi hindi lahat, hindi talaga lahat dumediretso sa masters. Pero yun doon sa, yung kapag ka nakatikim ka na ng trabaho, Mahirap na tapos, desisyon yun. Oo, di ba? Yung parang, nagtatrabaho na ako, nakakabili na ako ng peras eh. Bakit pa ako babalik sa college? Pwede namang hindi para sa akin yung college, di ba? Ganun. Pero mas pinili niya education, which is a good thing. Tama. Pero hindi natin sinasabi na yung pinili muna magtrabaho over education, hindi rin good thing yun. Kanya-kanya na pa po talaga tayo ng choices that we make in life. At least wala siyang naging what if. Oo, Correct, 'di ba? correct. Kasi tinuloy niya. Tingnan mo ngayon, 'di ba? Iba pa rin kasi talaga kung meron kang diploma. Tama, totoo yan. Nag-flashback ba sa inyo nung binanggit niya yung pangarap niya magkaroon ng peras? Kasi naalala ko nung bata ako, parang mayaman ka kapag nakakain ka ng mansanas. Kami grapes. Di ba? May magano Grapes tayo. tsaka mansanas. Oo, Hindi, di ba? partner, Ang hindi. bango-bango ng mansanas. Hindi lang basta mansanas. Yung mansanas na mapula. Oo, yung pulang-pula. Yung mapula kasi Yung yun yung Fuji. mahal eh. Yung Fuji apple. Kasi may mansanas naman tayong afford Oo, eh. yung matabang, yung maasim, yung mali. Yung tumpo. Diba? Yung binibili siya ng tumpo. Malaki na pula-pula. Oo. Tapos puro pasa-pasa. Oo, ganyan. Yun naman eh. Kaya, Oo. pero yung sabi mong mansanas na mapula, yung, yung parang ang kintab niya. Oo, di ba? Pangarap natin lahat ng mga bata yung tayo pag eh. kinakagat siya ng mga mayayaman, parang ang tunog-tunog. Diba? So mahirap talaga tayo ng mga bata tayo, di ba? Lumaki talaga tayo sa hirap. Sugat Totoo ng yan. kabataan. Kasi totoo yun pag nakakita tayo. Saka kunyari, grapes, ako parang Oo, feeling isa ko, pa yun. yung grapes, parang hanggang ngayon, ano pa rin siya, wow, grapes. Di ba? Ang sarap kainin habang hinahawakan mo yung Oo. tangkay. Di ba? Oo, kaya. Parang ramdam na ramdam Oo, mo kaya. yung, parang may ginhawa pag may grapes. Di ba? May ganun eh. Na kapag kunyari nagdala ng mga baunin yung mga classmates natin, tapos nalaman nung may slice ng apple o kaya may ilang piraso ng grapes Correct. doon sa lunchbox na. Parang Tapos ang ikaw walang yaman nila. kandala. Tingin mo sa kanila mayayaman. Ganun yung Correct. impression natin eh. Tsaka no? ako, para sa akin, kaya kami laging may tsokolate sa ref, tsaka meron kaming ice cream sa freezer. Mga sugat ng kabataan yun eh. Kasi laging di ba laging yung laman ng, yung galon ng ice cream sa atin, galunggong, Oo. di ba, tirang ulam, never siyang Nestle ice cream, di ba? Na may totoong ice di ba, kaya pag meron totoong ice cream sa ref, alam mo, kahit na ang saya-saya ko, kasi parang feeling ko, kaya- katuparan siya ng pangarap. Kaya
Kaya we feel you, we feel you, Jello, We feel you dun sa peras eh. Yung Oo. sa'yo peras, sa amin ice cream, crayolang Apple, madami, grapes. apple na mapula, grapes. Di ba yung sa'yo peras? Di ba yung parang gusto ko na parang kahit kailan ko gustong bumili ng ice cream o kahit kailan ko gustong bumili ng pera, sana dumating sa na pwede kong bilhin. Na hindi Tama. ako mag-iisip. Di ba? Kung bibili ba ako, hindi, isayang eh. Kung isipin mo, peras lang naman yung tinatarget ko balang araw. Di ba, nung bata ka, parang gusto ko lang magkaroon ng makakain ng peras. Pero wag ka nang dahil sa peras na yun, nagkaroon ng direksyon yung buhay mo. Di ba? Diba? Kaya nakakatuwa talaga. Saludo kami sa iyo, Jello, at sana marami pa tayong mga nakikinig ngayon na ma-inspire sa kwento mo at gayahin kung gaano ka ka-passionate sa mga bagay na ginagawa Tsaka mo. sa pag-aaral. Sa kagustuhan na mag-aral. Ito na naman yung babalik na naman tayo dun sa kung ikaw nga, wala kang, alam mo, hindi mo problema yung problema ni Jello. Hindi mo kailangan mag-janitor para mag-aral. Hindi mo kailangan parang roller coaster na hihinto, aaral, hihinto, aaral. Tama. Kung dire-diretsong naibibigay sa'yo yung privilege na makapag-aral, huwag mo Karirin namang mo. sayangin. Diba? Diba, Tanghens? Tama. Tanghens. Tanghens. Alam mo, Para bata. ang kagandahan kasi dito, yung nawala yung what if. Kasi si Jello, nakagraduate man siya, may option pa rin siya kung i-practice niya yung pagiging teacher or babalikan niya yung dating trabaho niya. Basta importante, wala kang naging what if sa Correct. buhay. Tama. Wala kang Totoo yun. hinayangan. Oh. Correct ka. Wag ka nang gumawa ng excuses kapag pagdating sa pag-aaral. Diba minsan wala kasi kaming walang oras, yung nanay ko walang pambigay ng baon sa akin eh. Yung mga tao nga ganito nagagawa nila ng paraan eh. Hindi, Diba? magiging atinista na. Pag ako nausap father, Chiki-chiki. Wag, Pag ako- tangay na sabi niya, huwag tayong magbigay ng excuse sa pag-aaral. Yes! Magiging atinista na. Makikisigaw-sigaw na yan sa UAP. Ay! pag ako nawala yung drive ko, bigla talaga nausog ako ah. Hoy, ina-attract nga namin. Grabe siya, oh. Hindi marami ba? Ay! Wala pa nga. Step 1 pa lang. May step 2 na. Wala. At least nag-step 1 ka na. Tignan ko lang yung mga requirements, gano'n. Atong pa lang ako eh. Malay mo, wala pa nga ako. Malay mo, hindi pala ako graduate ng FEU. Nakuha mo na ba yung requirements mo? Hindi pa. So ano bang unahin? Baka mamaya super effort ako dun sa recommendation. Kunin mo muna yung transcript mo. Hindi pala ako graduate. High school grad lang pala. Ayusin mo muna yung requirements mo ba? Huli na yung akin ha? Yung recommendation. Baka Yun nga mamaya. yung pinakamadali kaya na nuna ko eh. Lalayo pa ba ako? Pahirap ako ba sarili ko? Sige na nga, unahin ko na para ano. Andiyan ka na, bago kunin ko yung malalayo. Ay! Magiging atinista na siya. Tanggapin nyo naman po to sa ano. Pag ako Ateneo nausog, School of Blue Business. Eagle ka na, Blue. Oy, Blue Eagle, yes! Hindi, maganda Magsusuot rin na sa ng Ateneo na jacket. Ano ba target mo sa Lasal? Ha? Ano ba target mo sa Lasal? Maganda dyan. Eduk. Hindi, may business din. Di may ganda dyan, nag-inquire din ako dyan eh. bakit hindi doon? Liberal arts. Maganda bakit din. EB? Ha? Uy, hindi alam. Bakit Siya ano? lang attorney. Liberal arts? Oo, para align. Sa communication. Yes, naman. Para align. Oo. Pwede din, ano? Oo, pwede rin. Yeah, magiging atinista na. Value. Magja-jacket. Nagja-jacket na mayabang o naka-ateneo na jacket. Naglalakad dito sa station. Pag ito naudlot ha. Kasalanan mo lahat to. Ina-attract ko nga. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love